Nagbigay ng revelasyon si Jonalyn Galieno tungkol sa palitan ng text message ni Joveline at amo niyang lalaki na asawa ni Karen Gonzales. Nagbigay ng revelasyon si Jonalyn Galieno tungkol sa palitan ng text message ni Joveline at amo niyang lalaki na asawa ni Karen Gonzales. Dahil dito, nagalit ang among babae at dinirekta ang dalaga. Bago nangyari ang pagkawala ni Jovelyn, ay may plano na palang mag-resign sa trabaho ang dalaga. Kung matatandaan, nagkaroon ng hakahakan na ang pagkawala ni Jovelyn Galieno ay may kaugnayan sa love. Nadadawit ang kanyang pangalan sa posibleng love triangle wherein ang kanyang mag-asawang amo. Mabilis umikot ang balita at hindi ito nakaligtas sa kaalaman ng kanyang among babae na si Karen Gonzales. Kanyang pinasubalian ang balitang ito at kanya pang itinaas ang papuri sa nawawalang si Jovelin Galieno. Hindi alam kung bakit at paano nagsimula ang balita, magpaganon man, ang relasyon ni Jovelin sa kanyang mga amo ay wala namang problema. Sa katunayan, ang pamilya ay nababaitan pa sa mga gestures na ipinapakita sa kanilang nawawalang kaanak. Kamakailan lamang ay nabanggit ni Sen. Rafi Tulfo sa kanyang pakipagpanayam kay Jonalyn na nagalit pala itong si Karen Gonzales, ang boss o among babae kay Jovelyn, dahil itong si Jovelyn pala ay nagtetek sa kanyang asawa. Ito ay nangyari sa buwan ng July, pagkukumpirma ni Jonalyn at ilang araw lang ang nakalipas ng itong dalaga ay bigla na lang naglaho at hindi na nakita pa hanggang sa ngayon. Ang totoong kwento, ayon kay Jonalyn na kapatid ni Jobilyn, may isang kaibigan na pinagsabihan ni Jobilin na ito palang asawa ni Karen ay nagtetek sa kanya. Pero ito ay isang beses lang daw at ito naman daw ay tungkol sa Prada. Nalaman ito ng kanyang among babae na si Karen, nagalit at dinirekta niya si Jovelyn. Ang dahilan daw ni Karen bakit kailangan mag-text itong si Jovelin sa kanyang asawa, pwede naman niyang idirekta sa kanya. Nabanggit ni Jovelin ito sa kanyang kaibigan at sinabi pa na gusto na niyang umalis o magbitiw sa trabaho that time. Naging hakahaka -haka din ang uri ng pamumuhay at lifestyle ni Jovelin at deneretsang sinagot ito ng kanyang nakakabatang kapatid na si Jocelyn. Ano nga kaya ang nakapaloob sa misteryosong pagkawala ni Jovelin Galieno. Siya kaya ay nag-stow away? o iniwas lang ang sarili sa mga kaanak? Ito kaya sa kapapasok na balita, sinabi ni Jonalyn Galieno sa programa ni Sen. Rafi Tulfo na personal niyang tinanong ang kanyang pinsan na si Leobert Dasmarinas kung totoo ba na ang kapatid niyang si Jobelin Galieno ang natagpo ang kalansay, subalit anya sa sospek ay hindi raw ito si Jobelin. Sinabi ni Jonalyn na dalawang beses pa raw niyang tinanong si Dasmarinas upang mabigyan lamang ng maayos na libing ang kanyang ate kung totoong siya nga ang kalansay na natagpuan sa pulang lupa Santa Lourdes. Ayon pa kay Jonalyn, nagtatakarawan niya siya na sa kabila ng pag-amin ng kanyang pinsan na si Dasmarinas na hindi si Jobilin ang kalansay, ay patuloy pa rin ito sa testimonya sa mga otoridad kaugnay sa di umanay kinasasangkot ang krimen kasama ang isa pang sospek na si Jobert Valdestamon. Tamon. Nag-request ang mga kakilala at kaibigan ni Sen. Rafi Tulfo sa Palawan na sana tutukan niya ang kaso ni Jovelin Galieno dahil marami sa mga netizens, hindi lang taga Palawan ang naniniwala na parang may conspiracy na nagaganap, na may involved na businessman o kaya ay politician. Marami ang nagsasabi na full guy ang partisipasyon ng dalawang umamin na sila ang may kagagawan. Ayon kay Sen. Rafi Tulfo, lalabas na ang resulta ng DNA test at kung ano man ang resulta, tututukan niya ito. Ayon sa reporter ng RTIA na ipinadala ni Sen. Rafi Tulfo sa Palawan para tutukan ang kaso ni Jovelin Galieno, ay nakausap niya ang isang sospek na si Leobert Dasmarinas. Tinanong nito kung bakit niya piniling umamin at sinagot naman daw nito na hindi na kinaya ang kanyang konsensya. Ipinapadetalye daw nito ang kanyang ginawa pero hindi na daw nagsalita pa ang sospek dahil may isang pulis na nakabantay sa kanya at itinikom na lang ang kanyang bibig. Inamin din ni Jonalyn na hindi pala siya sigurado na si Jobelin yung pasakay sa multicap na puti na ipinakita sa kanyang kapulisan dahil ito ay sobrang labo at napakadayo. Ayon kay Jonalyn, efinid daw sa kanya ng kapulisan na siya si Jobelin dahil pinag-aralan daw nila ito kaya napaayon na siya na siya nga si Jobelin. Sa isang banda, Nakipag-ugnayan din si Sen. Rafi Tulfo sa mga kapulisan sa Puerto Princesa Particular sa Investigation Division. Gusto niyang ma-involve dito ang NBI para maalis ang agam-agam ng mga palawenyos at sa mga taong sumusubaybay sa kasong ito. All praises naman ang mga netizens sa mga hakbang na ginagawa ng senador at lalo pa silang humanga sa kanya dahil kahit hindi siya taga-NBI o pulis ay napakarunong mag-imbestiga walang pinagtatakpan, walang kinikilingan at napakatalino niya. Para sa kanila, si senator lang ang natitirang kakampi ng mga mahihirap. Tama rin ang sinabi ng mga netizens dahil matulungin si senator. Ire-relocate e niya ang pamilyang Galieno sa isang lugar na safe. Mga isang taon, siya ang bahala sa lahat ultimong tubig at kuryente. Magbibigay din siya ng half million sa pamilya para makapagsimula ng negosyo o livelihood.